Bagamat lumibot, dumurot, pumaldak. Nakiisa ang mga siklistang Kapampangan sa pag-iikot sa lawigan ng Pampanga sa 47-kilometer route distance ng Paldak, Pampanga ng Mega World Capital Town. Ang maaksyong pagbadyak, mainam na ehersisyo sa mga nakilahok at makabuluhan sa turismo, kultura at pamana sa lalawigan. Mula sa lungsod ng San Fernando, marangkada ang mga siklista sa bayan ng Bacolod. Papunta sa bike trail sa Santa Rita. Next stop, ang ipinagmamalaking Betty's Church sa Guagua. Patungo sa Sunset Park sa Minalim. At papunta sa Heritage District sa City of San Fernando. Hanggang sa finish line, pabalik sa Capital Town. Sa bayan naman ng Porac, may paanyaya ang ating mutyaning Kapampangan. Mabuhay! Ako po si Salma Imam, ang inyong mutyaning Kapampangan 2023. Iniimbitahan ko po kayo na sumali sa Bisikleta Iglesia, a religious and heritage bike tour na gaganapin sa susunod na Sabado. Dito kasi magkakaroon din ng pagpadyak ang mga siklista. Ang proyektong ito ng Bayong Porac sa pamamagitan ng Porac Tourism Office, pinamagata Bisikleta Iglesia, ang bersyon ng Bisita Iglesia gamit ang mga bisikleta. Sa pagunita ng Semana Santa, ito ang magsisilbing religious at heritage bike tour sa bayan. Magsisimula sa St. Ignatius of Loyola Parish sa Manibaog, Libutan at magtatapos ang tour sa St. Vincent Ferrer Chapel sa Pio. Ang libreng Bisikleta Iglesia ay mula alas 6 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Para sa Balita Pampanga, Gerald Gloton.